Nasa Naga pa lang po kami mga kalingap. Inintay ko lang si Bebang at Sagap. Si Marks. Mega love shout out Marks. Imelda Sanchez. Cute babe. Mega love shout out. Marivic, mega love shout out. Rencel Dave. Ayan. Salamat po sa panonood. Hello, good day, watching from Singapore, Jong Mingo. Ayan. Salamat po, salamat. Nancy Padua, Joslina Gapusan, shout out po. Meli Gastinuevo, good afternoon po. Imelda Sanchez, inintay ko po sila Bebang. Sila yung Nathan cute. Papunta na po sila dito. Kasama si Sagap TV. Ayan. Os Davis, Jan TV, what's up? Nasaan si Boy Lado? Ha? Davis, Jan TV. Wala po kami sa diet, na dito po kami sa Emplasta. Medyo ito niya ba? Ganda nga po. Shout out po. Jocelyn Torcilino. Wala pa hinihintay natin. Magkasama silang dalawa. Ayan, medyo makulimlim ang panahon. Shoutout po sa 100,000 viewers. Merlinda Season. Good day po, watching from Hong Kong. Rizali Alba. Apo, andito si Bebang, inantay ko po. Sa ano po ngayon ay Martes, Merkules. Sa Webes po pupunta kami ng isla. Kasama namin si Bebang. Hindi ka talaga maging first comment. Marks, Makmak. Juby Villaflor, mega love shout out. Ayan, maraklay po. Ayan, shout out from Hong Kong, Maribel Palaming. Nida Montes channel, shout out po. Shout out from Caloocan, Michael Planya, Jelly Lubrido. Ayan, hello po kalampihan, charity vloggers, musta po ko sa lahat ng from Cainta Rizal. Shout out po sa lahat. Regina Obligar Vergara, shout out po. Masaya na naman. Abangan niyo po yung aming gagawing content sa aming pagkasama ulit. Magkukulab po kami nila Boy Lado kasama si Bebang. Watching from Hong Kong. Mag-reunion na naman ng mga Dapper Cats. Yung mga makukulit. Ayan, ay may kalab. Ang tagal nila. Mamaya na dito na yan. Mix Mind Vlog, good PM, malapit na po si Bebang. Nang umalis, ingat po kayo lagi. Watching from, naka-live din si Bebang. Joy, mega love shout out. Mamaya pa abangan nyo yung mga tikbal. Simple Jean, ayan, salamat. Ako si Lornas Vlog, mega love shout out po. Nora Ubasa, Lizel Samura, Flor Ilayat, mega love shout out po. Carolina Antonio, ingat po kayo. Ayan, Juliana Ila, watching here Makati City. Shout out po, watching from USA. Ayan, Los Milin Bakiran. Flor Ilayat, Sis de los Reyes. Ayan, salamat. Lagi na punta rito. Hello kalampitos sa inyo palang yan. Teresa Ishika, may ganap shout out. Flor Ilayat, pa-support po. Ayan, CDO viewer, shout out si Cookie. Kanina nga po natagpuan ko na po yung yung asawa ni Tatay Eduardo. At abangan nyo po yung video niya na nakausap ko po siya. At talaga namang napakalaki ang revelasyon. Yun yung abangan nyo po mamaya, upload ko. Ayan, pangalan niya si Nanay Adela Bulima, ang dating Tatay Eduardo. Abangan nyo po mga kalingap. Medyo maingay dito kasi nasa pasta po tayo ng Naga City. Ayan.
Bunaray Vlog, mega love shout out po. Arlene Robles. At yung asawa po ni Tatay Eduardo, napakabata pa, mga 55 pa, ano, nagtitinda siya ng balot. Tsaka sa hindi po inaasahang balita, yung anak ni Tatay Eduardo namatay daw po. Namatay nung na-hospital. 15 years po silang nagkahiwalay. Ibig sabihin, 15 years andito lang sa Naga si Tatay Eduardo. Kung saan ay paikot-ikot lang mga kalingap. Apo. Nawala na si ano. Andito ako sa Puro, Mark. Nasa Puro. Shoutout po, birthday ngayon ng pamangkin ko si Crystal. Oh, happy birthday Crystal. Mega love shout, more birthday to come. Ayan, Crystal. Malapit na yata sila, Bebang. Opo, malayo po kami sa Daet. Almost 3 hours po yung biyahe mula Naga hanggang Daet. Good po yung Sagap, kasama mo pa. Opo, magkakasama kami pag nag 1 million view subscriber na si Kuya Bal. Salamat po. Ay, Kalampitos, lagi kitang pinapanood. Salamat po. Salamat Conchita Adige. Mega love shout out po. Reza Paguntalan. Ano po, sinundo ko lang dito si Bebang. Special talaga si Bebang. Nagpasundo pa. Isang oras ang biyahe mula Tinambak hanggang Naga. Ang tagal ni Bebang. Ayan. Ito plaza. Nakasarado po ito kasi ang balita ko dito sa plaza na to, tinatambayan ng mga mga tumatambay sa sa plaza na to, mga bata daw na nag-away-away, yung nag-trending sa Facebook. Sino ba yung nag-away-away na yun? Mga bata talaga, mga kabataan. Pagyatain, paspas. Mga paspas. Ngayon po mga kalingap, walang paspas ngayon. Ayan. Nasa Plaza po, pakita nyo po yung view. Be proud Bicola. Ito po yung view. Kaso po nakasarado. Ayan, sarado po ito kasi yun nga. Tinatambayan daw ito ng mga paspas. Yung mga napansin nyo po na ayan po. Yung mga batang nagrarambol. Ayan po yung pure gold Naga. Highlander, mega love shout out. Ayan. Ayan po yung Jins TV watching from Japan. Ayan. Meron tayong 173,000 viewers. Mega love shout out po sa inyo lahat. Apo, magbabaon po kami. Abangan nyo po. At pagbalik namin, shout out po Rihanna Richie, idol. Ayan. Pagbalik po namin sa isla, doon po kami matutulog. Tapos sasama kami sa pangingisda. Tingnan natin yung galing ni Bebang sa pangingisda. Ayan, wala pa rin sila. Oo. 3 oras yata mula kay Sagap ang biyahe. Ayan, Chombi Chico, mega love shout out. Vilma Tating, collab Bebang. Matagal na po kami nag-collab ni Bebang. Yung Pigrolac. New look po kayo bagay. Mix Mind Vlog. Hindi po to Nara, idol. Manay Rihanna Richie. Akasya po to. Team Puyatan, andito na po kayo. Opo, magpupuyat po kami mamaya. Jens TV, mega love shout out. Nasaan lang kaya sila? Na-stranded pa yata mga kalingap. Ayan. Shout out to watching from Ordaneta, Pangasinan. Ayan. Lagi po ako nanonood ng video nyo. Ayan. Elisa
Garlejo. Meron tayong 200,000 viewers po. Salamat sa 200,000 viewers. Conchita Adige, saan po nyo? Pupunta po kami sa ano ngayon sa Tinambak. At bukas po ng umaga pupunta kami ng isla. Isla po ng ano, malapit lang sa Tinambak, hindi yung isla ni Tata Eduardo bukas. And sa Webes po, doon na po kayo sa isla ni Tata Eduardo, mag-overnight po kami doon. Ayan, abangan nyo po. Kasi alas 3 ng madaling araw, ayan, Sis Bia Pascual, mega love shoutout po. Ninita Dahang. Ayan po, sinundo ko lang po si ano, si Bebang tsaka si Sagap. And galing pa silang Sorsogon. Si Bebang galing pang Sorsogon, si Sagap taga rito lang sa Naga. Sa Del Rosario yata. Sis Bia Pascual, yan, salamat sa panonood. Opo, dito dati pag-alagala si Tata Eduardo. Dito ka rin natatagpuan. Ayun. Hello Manay, Geraldine Prado. Pa-shoutout naman from Pampanga pero taga Tinambak po. Ako, kumusta po ang pinsan ko dyan sa Santa Cruz, Tinambak, sabi ni Plitado IB. Ayan, mega la shoutout po. Risa Paguntalan. Ayan. Opo, maganda rito. Ayan. Irene Bruan. Opo, magkasama sila ngayon. Inaantay ko na lang. Medyo nagbabadya po ang ulan. Mga kalingap. Oo nga po, nagkasakit si Mons TV. Kaya nangyari kay Mons. Pag-pray po natin si Mons channel, Mons TV. Sana gumaling na agad siya para makapag-vlog na ulit at charity ulit. Hindi po loading, malakas po yung signal dito. Pupunta po kami ng Tinambak, sinundo ko lang si ano, si Bebang. Kung sasama na si ano. Masayang kulitan abangan namin. Gara at SG. Ayan, gandang hapon kalampitos. Ayan po si Sis Laura Birakit. Ayan. Good afternoon, Sis. Mega love shout out. And Dina Marano tuloy. Yun si Bebang sa isla. Ingat ka lang. Opo, sasayaw po kami doon sa isla ng ano, Team Kalingap Dance. Magpa-fire dance po kami. Oo, on the way na sila. Ayan, salamat po sa nagpalipat. Nagpakulay. Ayan, makulay ang buhay. Team Kagawad, mega love shout out. Shout out, kumusta po kayo sa Dait? Shout out sa iyo kalapit na, abangan ko yan. Ingat lang sa biyahe, lagi huwag gamit protect you all going to island. Apo, Nida ano pa Eldin Witir. Ayan, pakita ko muna sa inyo yung view kung ano yung nakikita ko ngayon. Ayan. Ito po ang kaganapan ngayon sa Naga City, kung saan ay may nagbabadyang ulan pero magbadya na lang siya, wag na tumuloy. Opo, magkasama na sila ngayon ni Sagap. For Heavens for here, Kalingap, Charity Vloggers for shout out from Zamboanga del Norte, Glen ACTV. Mega love shout out po, mega love shout out. Welcome back sa Dait uli ang sa inyo ulit nito. Ingat lang. Opo, malapit na kami pumunta ng Dait. Abangan nyo po yun. Pakipagkulitan sa Dait. Kasama po si Bebang, si Sagap. Kung si Rabason sasama, si J Brad TV. Kasama po yan. Kaso, basta ako, kahit umuwi sila, magpapaiwan ako doon para sumama kay Tata Eduardo. Alas 3 ng madaling araw. May wakwak. Sabi yung Estrella Torado. Helen Tambilino. Ayan, meron na tayong 252,000 viewers. Netshina, ayan, mega love shout out from Sorsogon, nasa Bacolod City ako ngayon. Ayun, si ano, magandang hapon, Kalampito, sabi ni Lods
Idol Nel Martinez. Ayan, subscribe niyo po channel ni Idol Nel Martinez. Isa po siyang official Kalingap Partners Category A. Ayan. Glenn CTV, paano po maka-join sa Kalingap Charity Vloggers? Kada live po ni Kuya Bal, mag-ano po kayo, support po kayo kay Kuya Bal para ma-join po kayo sa partner natin maging Kalingap official members. Wala pa rin sila wala pa rin sila Bebang, kanina pa 5 oras na ako naghihintay dito. Gemma Guillermo, shout out Kalampito, shout out po. Sharon Comaldi, Maria Flordelisa Naldosa. Ayun. Nancy Padua, first bat ng Kalingap Partners, love you all. Salamat po, salamat. Magandang hapon, watching from Malaysia, sabi ni Alona Nevas. Biloy Cutie Bonifacio, nawawala po, wala pa sila. Wait mo rin, ano sabi? Wait mo rin ako dyan, sasama ako. Sige po, punta kayo dito. Sama-sama na tayong lahat. Dumaan ng EDSA. Nasa EDSA pa sila. Traffic sa Skyway. Kaya wala pa. Naligaw. Hello, Kalapitos watching from Olongapo City, Salima, Dumyar. Apo, yan. Mamayang gabi po may revelasyon yung yung asawa ni Tata Eduardo. Kaya daw sila naghiwalay. Lods, lilipat kami sa isla sa Webes. Nel Martinez. Bahala sila, basta dito ako. Kahit dumiretso sila sa diet. Ways up, niligaw ng ways up. Joy Mina Explorer, Nina Explores. Igagala ko kayo mga Kalingap. Ayan, gagala tayo sa Naga City. Ayan po yung stage. Sana walang nanghablot ng cellphone dito. Nako, si Kernel kagabi hinanap na yung 18k subscriber, inilagay daw niya sa bag. Bakit pagdating sa Cavite? Ay, si Kuya. Hello. Ayun po, uminom siya ng gin. Ari. Oh, ito naman si Kalahuga. Huwag ka magulo. Oo. Ito, nakita ko si Kalahuga. Ano, kumusta? Kumusta? Ay, si Robin pala to, si Robin. Ayaw mo maging artista? Kita ka yan. Siya po si Robin, anak po ni Nanay Eden. Si Robin, anak ni Batman. Batman, Batman and Robin. I'm your flower. Nasaan na kayo sila, Bebang? Balik tayo, balik. Kaya nagtrabaho? Oo. Day off. Kaya nagtrabaho. Kasado tayo vlogs. Ayan, may kalap. Ha? Kaya nagtrabaho. Sa ano? Tambay na ako ngayon, tambay. Tambay na. Oo. Kaya magtambay. Oo, tambay na. Ugka. Ayun, si Robin. Nasaan na sila? Ayan, 300,000 na po tayo. Liliban po tayo sa kabila. Beng Luma, may galap shout out Gisa. Watching from Singapore. Glenn SCTV, I'm your follower host. Pa-promote naman dyan ang channel ko. Subscribe nyo po si Glenn SCTV. Padalaw po ng channel niya. Na-traffic siguro sa Skyway. Yung dalawa. Ayan po, kasalukuyang nag-aano ang ngayon. Ang sitwasyon ngayon dito sa Naga. Ayun po, meron tayong member na si May Mags Family Adventure. Magandang hapon, Kalampitos. Shoutout po. Nasa bundok pa ng tralala. Si Bebang, sabi ni Chiki Arevalo.
Estrella Torado, Adelina Angustia. Good afternoon po, Karen Altares. Nagpapalit ng anyo si Bebang. Berna Bichabi. Mega love shout out. Wala. Igala ko muna kayo mga kalingap. Okay lang po si Lina Barbosa. Mega love shout out. Ngayon po ay ano. Ito po. Ito po yung nagang ngayon, ginigiba. Ayan. Ginigiba at papalitan ng bagong semento siguro. Ayan. Papagandahin po itong plaza. Hanggang dun. Ito po yung bahay ng mga constructor. Ayan. Wala man traffic sa Skyway. Na-traffic po dun. Opo, nagpapaganda pa si Bebang. Nako. Nakakainip maghintay. Tapos aasa ka lang sa wala. Tango yung Jens TV, mega love shoutout watching from Japan. Ayan. Nakaupo po ako, hindi naglalakad, Ma'am Gisa. Ayan, bukas po sasabak kami ni Nathan Cute Vlog sa pamimigay ng pagkain sa mga senior. Magkasama po kami dalawa bukas. Tapos pupunta po kami ng isla kung saan ay malapit din sa Tinambak. Ayan, abangan niyo po bukas mga kalingap. Hanap tayo ng mga pwedeng tulungan doon sa isla na malapit sa Tinambak. Ayan. Nag-positive. Wala po itong, hindi po mahigpit ang naga, hindi katulad ng diet, napakahigpit ng diet. Salamat po sis Bia Pascual. Katulong vlog, pa-shoutout naman po watching from Riyadh. Na-miss ko na mga baga naga. Ito po yung naga ngayon mga kaligap. Nag City. Naku. Liliban tayo sa kabila, iikot ko kayo. Nasaan ka na? Malayo ka pa ba? Sa pagtaktak ng bawat sandali, nakatikom pa rin ang ating mga labi. Inaaliwang sarili sa musika. Ito po yung plaza ngayon mga kalingap. Natangay na ng wakwak yung dalawa. Ikot tayo, ikot. Ikot na. Nasaan ka na? Malayo ka pa ba? Ito po, binabakbak po yung kalsada para palawakin tong plaza. Ayan, mga kalingap. Ito po yung naga ngayon ng plaza. Katulong Vlog, support po natin si Katulong Vlog. Nasaan na kayo, J Brad TV? Kanina pa ako dito. Papasyal po natin natin mga kalingap dito sa Naga City. Ayan. Ginigiba po yung kalsada para pagandahin. Ayan, may kanal pala dito. Ayan. Wala pong namamasyal kasi bawal. Ang harvest po ng tilapia namin nasa pa? December pa siguro yun. Kasi ngayon mga maliliit, mga nanganak na pati. Ay, mga nanganak na sila. Late ako sa punta nyo. Yun nga po, papunta kami Tinambak.
Kasama si Bangbang. Bangbang. At saka si Busagap. Bangbang at Busagap. Ayan mga kalingap. Saan banda ang Naga? Bicol po ang Naga City. Ayan po. Walang masyadong nagagalang tao dito. Ayan po, mga kainan, mga street foods. Mga kalingap. Ano na kaya sila? Ayan, mga street foods, mga kalingap. Ayan, may ano, may mga lucky charms. Naku. Nasaan na kaya sila? Umikot pa siguro. SM Terminal, SM. Nakakainip din pala maghintay mga kalingap. Bakit mo kami pinag-iintay? Okay lang maghintay kaysa umasa sa wala. Where na yun? Dati ang hinahanap ko si kami dalawa ni Tatay Eduardo naghahanapan. Ngayon si Bebang at si Bangbang at Busagap. Busagap. Busagap TV. Ang tagal nila. Nako. Yung walang kalasa-lasa. Kumakain si Bebang yung walang kalasa-lasa. Jay Brad, nasa na kayo? Oo nga, napahugot na. Mas maganda yung naghihintay kaysa umasa sa wala. Nawawala, ano, Idol Rihanna Richie. Manay. Wala pa sila. Galing pa yata ng Manila. Ayan, balik na ulit ako dito sa ano, sa Pinanggalingan. Nako. Ayan mga kalingap, sila yung nagtitibag ng kalsada. Sila yung nag-aayos ng plaza. Ayan. May barracks na sila dito. Dito na sila titira forever. Ayan. Ayan, shoutout po sa punta ka ng police station, i-report mo na nawawala si Beba. Basta't maghintay ka lamang. Ayan, meron na tayong 400,000 viewers. Apo, pag naka 1 million subscriber na si Kuya Paul, pupunta pa kami dun mga kalingap. Ano kaya sila? Malulubot na pati ako. Ay, 32. Hugot na po ako dito, Tita Rita Dichoso. Yun nga po, sa hindi pa po na alam, kainintay ko si Bebang, sinundo ko po siya galing sa Sorsogon. Papunta po kaming ano ngayon, Tinambak. Ayan. Bebang, where na yun? Opo, traffic yata sa Skyway. Na traffic.
Ayan, mga kunti lang yung mga naglalakad, namamasyal. Dito sa Naga. Sabi nga sa kanta, basta't maghintay ka lamang. Daratingin. Opo, sana mag 1,000 viewers tayo. Ayan. 431 na. Countdown. Habang inihantay natin si Bebang, magka-countdown tayo. Magwa 1,000 yan. Baka makakita. O sige, hanap tayo ng kakilala. Magagala-gala tayo. Baka nagmerienda pa yung mga kalingap. Ito. Habang wala tayong kausap, kausapin mo natin yung aso. Ayun o. Chew! Kumusta? Masama ang tingin mga kalingap. Ayan. Yung tamsak kulang. Okay lang po yan. Ayan o. Hindi tayo pinapansin ng aso. Nagja-Jollibee pa sa McDo. Naku. Oh, ito na. Ayun na. Ito na. Ito na. Kilala niyo po yan? Kilala niyo? Sino po kayo? Saan po kayo pupunta? Ha? Doon kami parking, ha? Sino to? Ha? Ano? Doon. Karamuan? Maraming maramo doon. O doon sa... Doon, may bakante pa. Pag may ano na, ikot kayo. Kaway ka daw, sabi ng ating 4 million viewers. 434,000. Ha? Oh, ikot na lang kayo. Ayan, iniwan na naman ako mga kalingap po. Yung inihintay nyo, Bebang. Si Rabason po nasa Tigaon. Yung inihintay nyo, iniwan na naman ako, nado na naman no. Walang maparking. Ayan mamaya baka si Bemang naman yung magsagap mag-live. Pag nalobat tayo, lobat na ito. Ay mga kalingap. Oh, may bata pa rin naglalabas oh. Ay, mga 500 na po tayo. Dapat maka 1,000. Dumating tapos iniwan. Hugot din yun ah. Estrella Torado, mega love shout out. Beautiful life. Ayan, salamat sa Sis Lorna TV. Shout out Sis Lorna. Janaya Sujikal. Hello po, Kalapito Singat watching from Isabela Province. Silina Barbosa. Yung ang masakit, nagantay ka, iwan ka lang pala. Hugot na rin. Ano po, Mamita Official Vlogs. Going daw sila sa Tinambak. Proud to Bicol. O yung mga namimiss yung Bicol oh. Ayan po, magandang panahon ngayon. Wala po si Kaagapay, nasa Caloocan yata yung Quezon City. Ayan po, Majeline si Darin. Magpa-park lang sila. Ganda nga po ng kamis ng Naga. Apo. Hugot pa mo. Hello everyone. Candy Sibugero, mega love shout out. Si Benz hindi darating din. Opo, malayo si Benz, nasa Manila po si Benz TV. Si Nanay. Hello Nanay.
Pinay ako. Manakamis po sa Naga ito po. May ongoing construction po sila ngayon. Kaya mga 500 na po tayo. Kaway-kaway from Sorsogon. Sige po. What to see, what. Ayan. Kumain ka na dyan ng ng shabu-shabu. May wakwak na naman. Nasaan wakwak dyan? Nasaan yung wakwak? Hindi ko makita. Pupunta pa kami Tinambak. Saan sila nag-park? Nasaan ang wakwak po? Birahin na yan si wakwak. Apo, doon muna mag-stay sa bahay si Nathan cute. Candy Sibuga, apo. Maganda yung lugar ng Tinambak, maraming isla. Saan ba sila? Walang mga parkingan. Hindi na lang umikot. $488 million in the house. Apo, papasyal si Nathan cute. Nathan not cute. Pwede man dito umikot kay pag ganyan, no? Ikot kay pag ganun. Diyan may park. Saan nag-park? Ayan po si Sagap TV. J-Brad TV. Kaso nakawala si Bebang. Nasa PNB pa. PNB. Ayan. Hello mga kalingap. Ay, si Sagap TV. Sino yan? Sino yan? Sino kayo? Ito po si Raimundo. Sino yan? Sino kayo? May wakwak. Nasaan po yung, anong pangalan ng wakwak? May wakwak alas dyan. Ano wakwak? Dito tayo. Si Bebang. Ay, dyan ka naman. PNB. Ayan, andito na po si Sagap TV. Maya pa lang po, at saka si J-Brad TV kasama namin. J-Brad TV. Ayan, J-Brad TV, yung kasama namin sa isla. J-Brad TV. Si Wato si Manay Wakwak. Ano sinasabi ni Wakwak? Hindi ko makita. Shout out Sagap, J-Brad, and Sino? Hello po. Yan ang bilis. Ang bilis, 500 na po tayo, 1,000 na. Hintay na lang pala. Oh, 1,000 na ito pagdating ni Hello J-Brad daw, sabi niya. boss. Hello po, Ma'am Marie. Si Watu si Wat. Kaya pala Wat Wakwak. Watu si Wakwak. Wato si Wakwak. Shout out sa'yo, Watu si Wat. May galap shout out, magmahalan tayo. Sabi nga ni Matmat, magmahalan tayo. Kasi walang mangyayari kung magagalitan tayo. Magmahalan lang tayo. Isa pa sila dyan ni Bebang. Sandun daw tayo ni Kuya. Ayun. Ayusin ni Kuya. Sana po makita rin kami ni Virgilin. Ayan, Virgilin, shout out sa'yo. Kung nasaan ka ba yan. Alam ko nanonood ka, Virgilin. Shout out sa'yo, sana magkita yung ating landas. At ibalik natin yung dati nating samahan. Ito po yung dati niyang cameraman si Sagap TV. Sagap TV.
100 subscriber pa lang nung si Virgilin, magkakasama na sila. Eh ngayon para hindi naman, hindi naman, ano lang, parang busy lang si Virgilin. Anak, busy lang. Kaya po yun mga kalingap, ayan, nagpakita na tayo. Ano natin? Naka-live din siya. eh, ito na po to si Wakwak. Kilala niyo po yan? Live yan, live. Ito na po ang inyong inintay. Ladies and gentlemen, and welcome from sa province ng Sorsogon. Ang inyong lingkod, Bang Bang. Si Bang Bang. Bang Bang. Bang Bang, labang bang. Balabalay, labang bang. 47. 47. Ayan mga kalingap, sana Views mo. Oh, taray. Ilan ka views mo? 527. Mamayang gabi po, magpupuyatan daw. Masama ka ba sa tinambak? Masama ka ba? Di Bang. Yan. Ha? Hindi ka masama ngayon? Ayan po, yung inyong namimiss. Di Bang is good. Net and cute. In the Ako house. sa Naga. Walang kalasa-lasa. Dito ako sa Naga. Walang kalasa-lasa. Ayan po, magkakasama naman po kami. Jaybro TV. May dalawa pang... Kasama ka ba sa ano daw? Sa isla? Overnight doon? Hindi kasama? Ayoko, mga marip ako. Wala daw kalasa-lasa. Nakita ko kanina yung asawa ni Tata Eduardo. Ako sa pool. Nandito na? Oo. Kaso may asawa ng iba. Oo, saklang. Oo. May revelasyon po. Abangan nyo po mamaya i-upload ko. Ayan. Ayan po, na-miss nyo. Hello, Manay. Hello, Nanay. Nasa sila pa pala. Ha? Sa Imol. Sin? Nandiyan sa Imol punta. Hindi, nasa ano ngayon? Tigaw. Ano sa Tigaon? Mapunta daw ngayon sa Tinambak. Marapit lang sa inyo. Oo. Mapunta si Rabason sa Tinambak. Ayan, ano, guguran na tayo? Saan ba ako? Punta tayo sa inyo? Saka ikaw, saka ba? Sabi no, sa kay Sagap. Dito ako sa Naga. Mag-stay muna ako dito kay Sagap. Tapos punta naman ako sa iyo susunod. Sa Pichados. Kasi ano pa naman ako dito eh. 1 week naman ako eh. Di sa Webes na lang kayo pumunta. Kailan tayo mag-isla? Pichados nga, Webes. Hercules Yun na na lang bukas. pala yun. Diretso na tayo doon. Ah, Anong araw ngayon? Martes. 31. Oh, si Kagapay yung Darius. Ano na? Yan dito na kami. Dario. Hello, Mana. Darius, anin ko na si baby mo. Magkikita na sila. Alright. Ikaw hanggang live lang. So ako ngayon, abot kamay ko na si Ma. Abot kamay ang langit. Abot Sige, kamay na. basta Pichados tayo mag ano. Mag-isla. Ano po, abangan nyo po, malalaking alon. Hindi pa ano pa mahina ang island doon. Mais ka. Pero ayun yung matulog doon. Tayo sa Albabida. Ayun yung matulog. Ilan kasi ba ako- tayo? Ito uya na kayo, uwi tayo. Baka nakakatakot doon. Hindi. Di pag-isipan mo na Mm. ang sitwasyon. Dup- Pero magbabaon na rin kami just in case. Kaagapay. Oh, Magbabaon na lang kami ng ano, just in case na damit. Baka may mabili kang tent. Meron ba tent dito? Iyo, sa ano? Sa akong bagang meron. Sa akong gamitan. Oh, dami. Magkano ang ano? Idol, kamusta si Tata Eduardo? Shoutout po at Teodoro Lomin. Dami mong heart ah. Hello Darius, Kagapay. Mega love shoutout. Darius, abot kamay ko na. Si baby mo. Si baby mo. Bukas natin. Si baby, si baby. Talaga nandiyan kanitan ah. Oo naman, di ba? Ako may isang salita. Mm. Ikaw, marami kang salita. Marami sinasalita. Ayan mga kalingap. Mag-i-steady muna dito. Ano sabi mo kay nanay? Ano sabi mo kay nanay? Sabi kay nanay. Hi nanay, nandito na ako. Love, love, love. Kailan daw yung ano, collaboration? Ayun nga, inaantay pa namin si ano Antay pala ka. kay wala pa si ano na sa Si Naga.
sa Naga papayag. Saan tayo sa Tinambak? Oo. Sige, maraming mahirap doon. Hindi, ano nga palang plano niya? No? Hindi ko nila joke. Ang plano ni Boy Lado, Maraming nalito. magulag kayo. Mag-usap kayo kung gagawin. Ayan mga kalingap, ang ganda ng panahon Ay, ngayon. kapatantan, magpapapiling. Kasama na lang tayo. Gadipongski. May galap siya. Sama ka rin pag nagpapiling. Ha? Kapatantan. Oo. Sama ka rin. Kaya nga kalabagan natin sabi. Kasama pa rin si Karepa. Collab tayo lahat. Para may mga video rin tayo. Tapos doon sa inyo, anong plano natin doon sa inyo? Pag ano tayo doon? Ayun, magkano tayo pera na yun? Fire dance. Sa tamban. Ha? Sa tamban. Ay, sa tamban, mamimigay tayo ng bigas. Tapos papakuhan ko ng kubo dun si Tata Eduardo. Tamban? Sa tamban. Bigyan tayo ng bigas na lang doon. Okay? Habang may tugtog ng tugtog mo, tugtog ko rin. Tapos kalingap. Enjoy mo lang. Webis na. Ha? Remix. Oo. Basta ako doon ako matulog, mapaiwan ako doon. Kasi matamang ko doon. Mapaiwan ko doon? Oo. Baliw marip ka doon. Ay! Abo ko na. Ay, nabo! Mapaiwan ako ng ano. Sige po mga kalingap. Ayan, salamat po sa panonood. At lobat na rin tayo. At salamat sa 500. Salamat po. Kagapay! Si baby mo, abot kamay ko na si baby mo. Ramas one. Nako. Ayan po, mega love shoutout sa Bia Pascual. Ayan. Salamat po, maraming salamat. At ay wala na. Hanggang sa muli. Kaway. Kaway. Paalam. Manay Virgilin Cares, kung nanonood ka man, Mega love sana shoutout po, Ma'am maging maayos ng lahat. Virgilin Salamat, Cares. Manay Virgilin Cares. Dagot na. Ayan, sana may balak natin yung dati nating samahan. Dati niyang samahan. May balik. Dati nating samahan. Ayan, si Virgilin Cares. Salamat. Bye-bye. Paalam. Paalam mga bata. Paalam mga bata. Ayan.